Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pinangat na galunggong with kamyas. Ito yung galunggong. Ayan, inugasan na natin yan. Mga sangkap, paminta, asin, suka, sibuyas, bawang, at ginayat na kamyas. Ayan. Tuturo ko rin sa inyo kung paano ilagay yung mga sangkap nito. Ayan, paraan ng pagluluto. Ilagay yung kamyas sa palayok. Ayan, gawing pansapin. Isunod yung galunggong. Isalansan maigi yung galunggong. Ayan, tapos ilagay yung sibuyas, bawang, at yung natitirang hiniwang kamyas. Ayan. Pamintang buo. Ayan, ilagay sa ibabaw. Isunod yung asin. Ayan. Tapos, isunod yung suka. Ayan, kapirasong suka lang ilalagay natin. At lagyan ng tubig. Ayan. Konting tubig. Ayan, pwede nang isalang yung ating pinangat na galunggong. Ayan, isalang na natin ang palayok galunggong na may kamyas. Ayan, tatakpan na natin. Ayan, hintayin hanggang 30 minuto. Ayan, maluluto na ang ating galunggong na may kamyas. At ito na nga, luto ng ating pinangat na galunggong. Ayan, buksan na natin. Ayan. Siyempre, ayan, titikman na rin natin. Ayun, oh. Yun, may kasama pang kamyas. Ayan, titikman na ang pinangat na galunggong. Yun, oh. Ang sarap. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.